Oops! Good day, Jhad Natics, and welcome back sa channel natin. So, bago natin ituloy yung video, nais ko sana magpasalamat sa J Printing Services, which is sila yung gumawa ng sticker natin. And kung gusto nyo magpamassage, nandito ang Metanoia Spa. So, located yan sa Imus, Cavite. At nais ko sana magpasalamat sa Memory.Ph kay Sir Roland, dahil binigyan na tayo ng discount sa ating bagong Sjcam Sj6 Legend. Sa vlog natin ngayon, i-review natin yung Sj6 Legend. Alright? So, umpisa na natin. So, ito na yung Sj6 Legend natin. At bago natin buksan, basahin muna natin yung mga nakasulat dito sa box. So, una, nakalagay dito na 30 meter water resistant siya. Dalawang screen, may harap at likod. With gyro stabilization. So, mamaya may kita natin kung ano ba tong technology na to ni Sjcam. At meron itong 2 inches na touch screen. Ito ay nagsusupport ng 4K resolution of video with 24 FPS or frame per second. Sa kabilang gilid naman, meron tayong scratch and check. So, ito yung patunay na legit Sjcam products ito. Hindi ko na in-scratch kasi tiwala naman ako, which is si Memory.Ph naman ang nagbigay sa atin. So, no need na yan. Pero, pag naisipan ko, scratch ko na lang din yan. Sa kabilang gilid naman, ito yung mga kasama niyang accessories. At sa likod, ayun, nakalagay dito na hanggang 16 megapixel ang kaya niyang i-capture sa picture. At sa video, ayun nga, hanggang 4K resolution. Battery na removable, which is 1000 mAh ang nakalagay dito. At sa storage, ito ay kaya niyang i-support hanggang 128 GB memory card. Alright, so buksan na natin. So ayun, katulad ng dati, kapag Sjcam, automatic may kasama ng waterproof case. Katulad ng SJ4000 Air. So, eto siya. Diba? Bago natin buksan to, check muna natin yung ibang kasama niya. Okay, so una is meron siyang kasamang frame mount. Mga brackets, 360 arc bracket, parallel bracket, at curve mount, flat mounts. Okay. Tapos itong mga to is yung switch support. Itong mga to, fixed base, bicycle mount. So yung mga gustong mag bike vlog, ito yung ginagamit. Meron siyang kasamang waterproof case touch back door. So, di mo na kailangang buksan pa yung waterproof case para i-touch. So, ito yung mas maganda dito. 3M sticker, lens cover, USB cable or charging cable, Sjcam sticker, at di mawawala yung manual. Okay, so buksan na natin. So, ang pagbukas nito, open mo lang siya ng ganito. Ito yung front screen niya at ito yung likod. So, touch screen yung likod. Sa kabilang gilid, andito yung speaker, USB port, micro SD slot. Dito yung power button, settings button, OK button. So, meron na din siyang 3 light indicator. At sa baba, battery. So, yung battery, nakalagay dito is 1000 mAh. By the way, ang bili natin dito is 6,000 pesos sa Memory.Ph. Again, thank you Sir Roland sa pag-assist. Yun, i-open na natin. Press mo lang dito. Okay, so ito yung harapan. Yan. Ito yung sa likod. So, yun. Kung mapapansin nyo,
naka-video tayo. So kung gusto mong palitan yan, press mo lang yan. At yan, so may nakalagay na video, video lapse, slow recording, still, photo lapse, burst mode, video photo, car mode, underwater. And kung gusto mong palitan yung settings, press mo lang to. So yan. First is yung sa resolution. Sa resolution, meron tayong pinakamababa na VGA at 240 fps papunta sa 720p, 1080p, 1080p na 60 fps, may 2K din tayo, and 4K resolution by 24 fps. Loop recording, syempre mas maganda kung i-off mo yan. Meron siyang low light mode, so pwede mo siyang i-off or i-on. Wide range, gyro sensor. So yung gyro sensor nga pala, ito yung tinatawag na parang image stabilizer ni Sjcam. So meron ditong settings na off, low at high. So later papakita ko sa inyo yung sample videos kapag naka off, low at high yung gyro natin. Audio, volume, timestamp, kung gusto mo lagyan ng date habang nagre-record, bitrate, sharpness, white balance, colors, etc. etc. So yun, testing muna natin sa labas kung okay ba siyang gamitin. Alright. So yun, nakita na natin kung gaano kaganda si Sj6 Legend. Nakita na natin yung video niya with different settings at yung pag-capture niya ng image with 16 megapixel. Okay, ang masasabi ko lang dito sa Sj6 Legend, sa price na 6,000 is napakasulit niya dahil number 1, touchscreen na. Then, itong port pala na to, na USB, hindi lang pang data, pang charging, at pang transfer ng files. At saksakan na din yan para sa external mic. So, yung mga magpaplanong mag-motovlogging, yun ang ginagamit nila. Maglalagay sila dito ng external mic. Isa pa sa nagustuhan ko dito sa Sj6 Legend ay itong indicator na to, yung screen na yan. At mapapansin nyo, dyan, makikita yung indicator ng battery, memory card, na yung capacity ng memory card yan, yung 0.0 gig. So, pag nagsalpak ka ng 64 or 128 gig dyan, makikita mo yung capacity, kung ilan na lang yung pwede mong gamitin. Then, sa kabilang side, andyan yung orasan. At etong 000, ayan yung time ng kung gaano ka nakatagal nagka-capture ng video. Then yung also yung settings ng video mo. 1080 by 60 fps, which is okay na to para sa pagbablog. Maganda na to. Pagdating nga pala sa battery, so etong 1000 mAh ng Sj6
tinesting ko siya, tumagal siya ng 1.5 hour. Sa settings na 1080p by 60 fps pag nagka-capture tayo ng video. So, birawin mo yun, 1.5 hour ay matagal na talaga yan. Kumpara sa iba, last Sjcam ko is SJ4000L, pero parang nasa 50 minutes lang. So, lobat na kagad. So, ito, at least matagal. Ito yung kabuuan na review natin sa Sj6 Legend. Next video natin, abangan nyo yung review natin sa Sj10 Pro kasi humiram tayo ng Sj10 Pro sa tropa natin. So, at bago natin tapusin ang video na to, nais ko sana magpasalamat sa inyo na sumusubaybay sa ating channel. At tayo magbababay na. See you sa next vlog natin, Jhad Motovlog. Bye-bye!